Before ko isunduin sila yan guys, mag-alis muna tayo sa limit ng yan guys, sa taos lang ako mag-plow. Pilang ko lang yung dadaanan namin ni Den para hindi kami madulas mamaya. Kasi nag-i-snow pa, so matatakpan ulit ito mamaya. But ang importanteng gawin natin ngayon guys, iso sa kotse. Kasi tinignan ko guys yung kotse, grabe yung ice. Ang tigas ng ice kaya kailangan ko siyang i-scrape. Okay. Whew! Lamig. Yan yung ating sasakyan guys. Tignan nyo oh. Hindi na lang siya basta-bastang snow lang na ano. Ano siya? Tumigas, nag-yellow oh. Gamitin muna natin itong icebreaker guys. Para ma-break yung mga namuong ice. Mas madali siyang i-scrape. So pwede na yan. So ito guys, wala namang standard kung paano siya gawin, no? Pero I just like it to be upwards. Mas madali for me. Pag clear na yan, ito na next guys. Tapos ito guys, para tayo may makita mamaya. Try natin to. Itong broom kung okay na. Yun yung kasi guys, so pag yung broom lang, medyo mahirap alisin. Gusto nyo ba? Oh, sweet lang. Matawag na si Dayan guys. Hello. Saan ka na? Wait lang, katatapos ko lang katatapos ko lang mag-alis ng snow. Okay, bye. Ingat ka. I love you, bye-bye. Ako sa curbside parking lot. Okay, bye-bye. Okay, bye. Visible naman na yung yung harap ko tsaka yung likod ko. So, pwede na tayong bumiyahe. Woo! Ayan, mainit na. Kasi naka-heater na tong sasakyan. Kaya medyo mainit na siya. Yan na guys si Dayan. How are you? So it's already 5:39, 5:40 na. Madaling na tayo guys kasi late na ako. Huwag ka na pumasok. Anong huwag ka na pumasok, baliw? Buti kung hindi yung stat, yung hirap ng stat sa akin. So yan, malapit na kami guys sa bahay. Uy, libre oh. Free chair, pero na ano na. Nakisnuan na. Sayang. Dito pala guys, ano pala, uso yung magpapamigay sila, ilalagay lang nila sa ano, sa labas. Siyempre kasi pag itatapon mo may bayad. May bayad. Ay, siyempre pamigay mo na lang, di ba? Totoo. Ingat ka. Ingat ka din, babe. Love you. Bye-bye. Ingat ka, babe. Madulas ha? Oh, ingat. I love you. Bye-bye. So it's time to go guys. Punta na ako sa school guys ha. See you mamaya. Pasyal ko ulit kayo doon. Tignan nyo kung ano itsura nun pag nag-i-snow. So andito na ako sa downtown guys. So already 6:10. So late na ako sa klase ko. Ayaw nga mong magmadali guys kasi dulas ng daan. Wala pang nagpa-plow. Medyo ano pa, tawag ito, may snow pa yung daan. So yan guys ang downtown. Sa east side tayo papunta guys. Doon yung mismong core, downtown core. Ayan o, yan malaking building na yan. Ito na ang struggle guys ng face-to-face class. Kasi kailangan mong pumunta sa classroom. Tapos mag-i-snow ng ganito, lalo na winter na. I mean, hindi pa naman winter na isa. Lalo na pa winter na. I mean, buti naka-gloves tayo ngayon guys kaya hindi ako nilalamig. Pag naka-gloves na hindi tayo makaka-video.
City Hall Station. Yun na yung Calgary Tower. Oh. Kulay blue. City Hall. Hindi ako makatingala. Yeah, for sure. Hi! This is all the way from the Philippines. Hello, my name's Aaron. How you doing? My name's Aaron. I'm Canadian. Yeah. And they're so friendly, guys. You have a good day, sir. Peace! Bye-bye. Kita nyo kung gaano ka-friendly yung mga Canadians. Normally, guys, kapag nag-i-snow na, nilalagyan ko to ng nung fur. Kaso nakalimutan ko maglagay. Kaya sumasalubong sa akin yung sakit sa mata. Tapos na ang klase, guys. And uuwi na ako ng bahay. Pero gusto ko ipakita sa inyo yung downtown. Tingnan nyo muna. And guys, medyo malakas pa rin yung snow. Yan yung City Library. So, tapos na ang pasok and pauwi na tayo. Grabe guys ang lamig. Woo! Woo! Grabe guys ang lamig. Nakabalot na ako nito pero nilalamig pa rin talaga ako. Ayan guys, so kapag naglalakad kayo tapos kababagsak lang ng snow guys, ingat kayo dyan, oh. Madulas yan guys, kasi hindi pa nila naalis, hindi pa napaplaw. Medyo malakas pa rin yung snow. Actually hindi siya ganun kalakas, sakto lang, hindi yung super heavy na lakas. 14. Kailangan natin bilisan. And feeling ko kailangan ko na namang mag-alis ng ice sa kotse. Mukhang tama nga ako. Guys, balot na balot yung kotse. Oh my god. Sana nagbayad na lang akong $5. Balot na balot. Sana hindi ka matigas. Oh my goodness guys, matigas. Kailangan ko siyang scrape. So bago natin simulan na alisin yung snow, start na natin kotse guys para mainit na mamaya. Tingnan nyo guys, naka-high na lahat yan. Oh, wala akong makita. Malis ba nito? Slight lang. Hindi ako makapag-drive ng ganyan, so alisin ko yan. Let the fun begin. So guys, unahin natin dito sa harap. Alisin muna natin to. Ito yung mahirap guys, o yung matigas. Kasi pag ganyan, hindi pwede yung brush lang. Kailangan mong scrape. Siyempre, happy tayo. So, lagyan natin yung happy. Mukha bang happy face? Yan. Hindi naman natin happy face. Oh. Ito, paa niya. Di ba naging happy? So, alisin na natin to para makauwi na tayo. Syempre guys, dito make sure na visible yung ating yan, dapat visible yan kasi pag nag-sign tayo dapat makita nila. Tingnan nyo guys, alisin natin yan para tayo makakita. Alisin lahat yan. So yun guys, it's done. So yan ang downtown ng Calgary guys kapag nag-i-snow. Yan, so the fun part is over.
sarap ng steering wheel. Ang init. So yan guys, pag nakita nyo na malayo pa lang red na, nako, mag-ingat na kayo. Malayo pa lang mag minor na kayo. Kasi tulad yan guys, hinapakan ko yung preno, dumudulas talaga guys dumudulas yung gulong ko. Kaya pag umapak din kayo sa preno guys, tawag dito, huwag niyong bibiglain. Dapat alalay lang sa pag-apak sa preno. Ito na yung sinasabi ko, paakyat to, sigurado lalabas to ng ito yung mga pa-exit. Kasi guys, yung exit mamaya pataas yun na paikot, kaya madulas yun sigurado. Paakyat pa ako yan ng exit. Ingat ka, babe. Yan guys yung sinasabi ko sa inyo. Kita nyo to, paakyat na to, tong daan na to. Tapos tignan nyo yung sharp curve dyan. Yan ang madulas guys, tong sharp curve na to. O diba, daan-daan lahat sila eh. So for reference guys, ang takbo lang natin ngayon ay benching ko. Yan, sharp curve kasi ito guys eh. Actually mas madali nga itong paakyat eh. Ang pangit yung pababa, yung papasok ng ng expressway or ng Deerfoot Trail. Yun yung pangit kasi tawag dito, pababa may slide ka. So nakababa na tayo guys. Just to give you example guys, ito yung nagpreno ako kanina. Yan skid marks guys nung pagpreno ko kanina, hindi kumapit. Nag-slide ako kanina. Diyan lang So tignan nyo guys kung gaano ka shiny yan Grabe. Ang shiny guys, kaya madulas yan talaga. So again, that's everything for us. Thank you so much for watching guys, and see you sa next vlog. Bye bye.